And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nasa huli talaga ang pagsisisi. Hi DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Sai. Taga Jensen. And this is my secret file. I'm a single mom. Pero sa kabila ng lahat, ay naging matatag pa rin ako. Malakas. At maalaga sa sarili. Hindi naman sa pagmamayabang, DJ Rocky. Pero may itsura din naman ako. Kaya lang syempre, may mga pagkakataon talaga na hindi umaayon sa atin ang tadhana. So, sa pag-move on ko sa ama ng anak ko, I met June. Nakilala ko siya online. He is an OFW. Yeah, I know DJ Rocky. Mahirap ang LDR. May mga kanya-kanya kayong struggles. Na ang gusto nyo lang naman ay merong mahingahan. So anyway, DJ Rocky, na-depress ako. Meron kaming family issues. At dumating sa puntong nahirapan ako sa pag-apply ng trabaho. Then nagka-misunderstanding kami ni June. I know pagod siya sa trabaho. Kasabay pa noon ng pag-init ng ulo ko. To the point na hindi na kami nagkakaintindihan sa chat. At nung time na yun, mas pinairal ko yung galit ko. Naglabas ako ng sama ng loob ko. And as far as I remember, that time, I was just explaining my side. At ini-expect ko na maiintindihan niya ako. Nag-send ako ng mahabang message sa kanya. And then, he said, he felt bad. Pakiramdam niya, minamaliit ko siya. Nasaktan ko raw siya sa mga nasabi ko.
So the next day, wala siyang chat. Whole day, hindi siya nagparamdam. Pinalipas ko ang araw. The following day, humingi ako ng tawad. Because I wanna fix and understand him. Kung saan doon sa mga nasabi ko yung naging masakit para sa kanya. So that in the future, hindi na mauulit. I wanna fix our relationship. At ang sabi niya lang ay, sorry din. And then nagulat ako sa sumunod niyang reply. Ayaw ko na. And then I said, ayaw mo na? Bakit? Hindi siya nag-reply. Tinadtad ko siya ng maraming message. Sinuyo ko siya. Hanggang sa the next day, binlock niya na ako sa account niya. That time, hindi ko alam kung paano ko siya makakausap to win him back. Hindi ako makatulog, hindi ako makakain. Wala akong gana in life. Gusto kong sabihin na mahal ko siya bago pa mahuli ang lahat. And sa lahat ng yun, alam ko may mga pinagdaraanan pa akong iba. Bakit naman ganun? Bakit na lang ganun niya kadaling binitawan yung katagang ayaw ko na? Naging vulnerable lang ako. Ayaw niya na. Pero sa kabila ng lahat ng bakit kong yun, may mga pagsisisi ako. At ang regrets ko, siguro, hindi ako naging swak sa relasyong gusto niya, sa gusto namin. I became someone else. Laging nagsusungit. Laging emosyonal. Laging nag-e-expect na kalingain niya ako. And then, there I was, so blinded sa lahat ng mga effort niya sa akin. At isa pa sa mga regret ko, hindi ko man lang siya naipagsigawan sa mundo. Alam naman ng kanya-kanyang pamilya namin na kami. Low-key nga lang. And siguro, wala ako sa tabi niya noong mga panahong kinakailangan niya ako. Siguro, nag-fail ako to show him how much I appreciate and love him. Siguro hindi ko napadama sa kanya na siya yung gusto kong makasama habang buhay. At yun yung mga pinagsisisihan ko, DJ Rocky. Siguro nagkulang ako. And siguro, may mga parting sumobra din ako. And I hope makarating ito sa kanya. At kung nakikinig ka man, June,
I just wanna say I'm so sorry. Unintentionally, nasaktan kita ng paulit-ulit. Nabulag ako sa akala kong okay tayo. Nabulag ako sa kaiisip sa sarili ko na kung ano yung nararapat para sa akin at hindi para sa'yo. Ngayon kitang-kita ko na yun. Lagi ka sanang mag-iingat, ha? Kumain ka ng tama. Iwasan mong magpuyat. And I know you'll be happier even without me. Masakit man na bitawan ka, tanggap ko ng ayaw mo na. Mahirap kasing lumaban at ayusin ito kung ako na lang yung may gusto, di ba? Kaya hindi ko na ipipilit ang tayo. Kung sino man ang next love mo, sana mapunan niya yung mga hindi ko naibigay. Mahal kita. At hanggang ngayon, mahal pa rin kita. Sana hindi mo yan makalimutan. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Sai. At ito, ang aking secret file.